Hazel here and welcome back to our channel. For today's video, I will be sharing Lazada budol ko. As girls can relate kasi nag-explore tayo ng mga different ideas, diba? Fun kasi ako ng mga DIY process. So, ang gagawin natin for today is a DIY polygel nails. Parang extensions. Ganon. Ever since kasi nung bata pa ako, isa sa mga hobby ko is yung sa nails. So, maliit lang yung nails ko. Makikita nyo, sobrang pang baby na yung nails ko. Ito sa atin nyo, gusto nyo din magdalaga din. So, samahan nyo ako, try natin, gawin natin siya. So, papakita ko sa inyo guys actually kung ano yung mga items na nakuha ko doon sa nabili ko. Ito na ko ng picture dito, lamp niya, hindi siya gumagana. So, ang ginawa ko, bumili ako ng separate for the UV lamp, which is ito siya. So, mas malaki na lang siya na version. And in fairness naman, dito sa nabili ko na to, okay siya. Ano ka lang din yung separate nito. So, dun muna tayo ulit sa bundle. Kasama nun sa bundle is itong cleanser. Tapos, itong mold. Nahanap tayo ng pair ng kukuha natin dito. Tapos, kasama ito. Dual siya. Ito yung brush. Coming din niya yung parang ito, spatula niya. Tapos, ito din yung panglinis actually or pang kudkod dun. Tapos, ito. Nail file. Nail file ba tawag dito? O, comment nyo na lang sa akin kung ano tawag dito. Hindi ko alam. Basta ito, ginagamit siya pang pang kuskus ako. Ito yung polygel. White lang yung kinuha ko, isa lang. Though pwede ka naman bumili ng medyo madami kung gusto mo. But, kasi trial pa lang naman eh. So, ito siya. So, maliit lang siya, pero since maliit lang naman yung kuko ko, so hindi naman ganun kalaki yung extensions na gagawin natin. And then, bumili ako ito separate. Pasok ko din dito yung picture nung separate na set ng top coat, matte top, and then yung primer, tsaka yung base coat. Kailangan daw kasi talaga ng base coat para hindi masira yung kuko. Bago ko kalimutan, meron pala akong i-add kasi based dun sa videos na napanood ko, kailangan din ng bottle. Tapos maglalagay ako ng alcohol dito. Disclaimer, hindi ako talaga professional when it comes to this. So, gagawin lang natin siya for trial lang. Sige guys, mag-start tayo. Magkakat lang din ako ng kuko para hindi siya masyadong mahaba. Sobrang disappoint ako nung time na bumili ako nito kasi alam nyo ba yung feeling na na-excite kayo kasi dumating na yung package. Tapos, nung nag-unbox ka, yun, parang itatry mo siya. Ready ka na, pinipare mo na yung kuko mo. Yun yung first time ko supposedly eh. Kaya lang, nung time na inayos ko na siya, naglagay na ako ng base coat. Eh, yung base coat kasi, hindi naman siya magda-dry kung hindi mo siya i-cure. Di, ayun na, nag-set up na. Umilaw siya, 5 seconds lang. Tapos maya-maya, patay na. Sabi ko, oh my gosh, eh di wala. Tinanggal ko na lang yung base coat. Sabi ko, alam mo yung sobrang nanlumo ako kasi syempre nakaset up na lahat. Tapos wala pala. Ay, inis ako talaga dun. So, yun. Tapos after that, nag-ano na talaga ako. Nag-order na ako ng separate. Sabi ko, hanap na naman ako ng panibago. The next one is, ito, gagamitin ko to. Hanap lang tayo ng partner natin sa kuko. Yung kakasya sa kuko natin. So, make sure lang na yung mold mo is kasya talaga sa'yo. Sabi nila, lagyan daw ng konting allowance. Base coat. Make sure nyo lang guys na kapag naglagay kayo ng base coat, hindi nyo malalagyan yung skin nyo. Kasi, didikit siya kapag kinur nyo siya, nahirapan kayong tanggalin. Kapag nagko-cure, pwede natin gamitin yung 30 seconds, 60 seconds, and 99. So, depende pa rin sa'yo kung paano mo siya gagamitin. Difference na, ito yung na-cure, ito yung may base coat, tapos ito yung wala. Ano yung polygel? Ayan, ayan. Nakikita nyo? Ayan. So, siya. Lalagay tayo nito. Dito, i-mold natin yung polygel dito sa area na to. Ayan.
na-try ko siya before na hindi agad, parang iipatong agad siya sa kamay. But, based on experience, gagawin ko at least 3 seconds na i-cure ko siya ng 3 seconds para hindi siya ganun ka soggy. So, i-cure natin siya dito ng at least 3 seconds lang. 1, 2, 3. Yan. Para medyo ma-dry lang siya ng konti. And then, i-attach mo na siyang ganun. Then, ayan siya. So, para matanggal, ito, ipupush nyo lang to. Ganun lang. There you go. And automatically, ayan na siya. O, diba? From this, na walang kaano-ano. Tapos, ito, meron na. Yan. Aayusin mo na lang siya. So, tapusin ko lang yung iba. The rest. Gawin. Kung meron naman kayong free time, gawin niyo siya kasi parang, alam yun, sa akin kasi on my part, nai-enjoy ko siya. So, parang isa na siya sa mga nagiging hobby ko. So, kapag may time ako for myself, yun, madalas talaga kasi nagdi-DIY ako. Parang hindi nature sa akin na magpuntang salon for this things, kundi mas gusto kong akong gumagawa para sa sarili ko. Ito na, for the last one. So, tatanggalin ko na siya. And, tadaan! Ayan na siya. So, see? Nakita niyo na yung difference? Meron, tsaka wala. So, ayusin ko lang, form ko lang talaga siya na maging natural nails na siya tingnan. And then, A few moments later. Pinaka-final touch na lang natin dito is itong top coat or matte coat. Yan. Pag itong matte coat, yung matte, yung parang ano siya, hindi siya yung shiny. And then itong top coat naman, ito yung parang medyo glossy type siya. Yan. So, ang piliin kong ilalagay is itong top coat na lang. Not yet. I'm filming it. Stay put there. And it took me at least an hour and a half. I don't know. Basta yon. But it's all worth it naman kasi I've learned something new. And eto lang guys, ayan, nakat yung yung last na video ko. So gamit ko na lang yung phone ngayon. So eto na siya, final na result or things that I said a while ago. So ilalagay ko yung link below ng mga items na pinamili ko via Lazada para at least ma-check out ninyo kung gusto niyo din siya. It is something I can share na kung gusto niyo na gumawa ng para din sa inyo, so you can try it by yourself. Kasi hindi naman siya mahirap eh. So actually you see, para na din akong nag salon or nagpa-manicure sa effect niya. And try lang ng try hanggang sa ma-perfect mo siya. Actually, hindi pa naman siya ganun ka-perfect, pero pwede na. Diba? So, I'm happy with the effect. And I'm happy with the result. And, andito na si kuya niyo, kaya minamadali ako matapos yung pag-video at ayaw niya magpakita sa camera. That's it for this video, guys. So, thank you for watching. And kung in-expect nyo, nakasama si Shawn then next time. So, we will be doing another video with him. So, that's it. Goodbye!